Kapag nagmahal ka talaga, gagawin mo ang lahat. Makuha mo lang ang gusto mo at mga pinapangarap mo. Magagawa mo ang mga bagay na imposible. At kahit subuking pa ng panahon ang pag-ibig na pinapangarap mo, pinagtitibay naman ng puso mo ang katotohanang mahalaga sa iyo, ang itinitibok ng puso mong sa tadhanang kalakip ay kapalarang sa dulo ay maging masaya kasama ang taong kapalaran na mismo ang nagbigay ligaya. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Wala naman talaga akong nararamdamang kakaiba. Nag-iinarte lang ako. Ayaw ko lang umalis si Nelson. Kaya ito, kunwari na himatay. Ang hirap umarte. Pero gagawin ko ang lahat. Huwag lang umalis si Nelson. Ewan ko ba. Basta, ayaw kong magkita sila ni Ferdy. Basta gagawin ko ang lahat. Para kasing ang sakit sa dibdib na iiwanan ako ni Nelson. Para ba di ko kaya? Kaya ito, pagdating ng manggagamot, okay lang naman daw ako. Kailangan lang daw magpahinga. Okay naman talaga ako. Nag-iinarte lang. Kaya naman eto, ang saya ko. Kasi si Nelson, di na siya umalis. At sa gabing ito, inalagaan niya ako. Oh, kain na. Gusto mo subuan kita? Wika ni Nelson habang nakaupo lang ako sa mahabang upuan dito sa sala na yaring sa kawayan. Ako na. Kaya ko naman. Wika ako. Nako, ako na. Ibuka mo na lang yung bibig mo. Ako nang bahala na magsubo sa'yo. Wika ni Nelson. Halo? Nakakahiya. Wika ako naman. Ngayon ka pa nahiya, Pablo. Nasubo ko na nga yung ano mo. Wika ni Nelson. Gagi, ang ingay mo, Nelson. Baka marinig ka ni tatay. Wika ako. Sorry na. Oh, kain ka na para lumakas ka. Wika ni Nelson. Sa mga sandaling ito, natila ba kay tamis. Ang sarap lang sa pakiramdam na kahit paano andito pa din si Nelson. Subalit hanggang kailan? Matapos makapaghapunan, eto, inalalayan niya ako patungo sa silid. Sa sahig kami nahiga kasi naman baka mamaya bumigay na naman yung paa ng paapag. Nakakatuwa lang habang nakahiga. Eto, nakahiga ako at di makatulog. Sinusulit ang bawat sandali. Kasi naman si Nelson, ayaw pumitaw sa saging. Nelson, ano na? Baka mapanis yan. Kinamay mo na ng kinamay. Wika ako. Uy, Pablo, umayos ka nga. Masama ang pakiramdam mo Baka mamaya lalo kang manghina. Wika naman ni Nelson. Okay lang ako. Malakas na ako. Dali na, gawin mo na ulit. Wika ako.
At dahil marupok si Nelson, ayan siya. Naging tubero na naman siya ngayon. Hinayaan ko lang siya maglinis ng baradong tubo. Linis na linis naman eh. Hindi ko nahahabaan ang pangyayari. Alam niyo na yun. Malalaki na kayo. Basta, linis baradong tubo lang talaga. Walang iba. Kasi daw, mahapdi pa daw yung ano niya. Nakatatlong ulit lang kami. Di ko na kinaya eh. Nakatulog na ako. Isang mahimbing na tulog na talaga ang kasunod pagkatapos ng pangatlo. Natulog ako nakayakap kay Nelson. At masaya ako sa sandaling tila ba. Naramdaman kong kahit sa sandaling panahon, naging masaya ako sa limitadong pagkakataon. Sa mahabang gabi na lumipas, pagkamulat ko ng mga mata ko, si tatay ang unang nakita ko. "Anak, ang sarap ng tulog mo ah. Tara na, kumain na tayo." Wika ni tatay. Tapos napansin ko kaagad na wala na si Nelson sa tabi ko. "Tatay, si Nelson nasaan?" Wika ko. "Anak, nakaalis na. Gigisingin nga sana kita. Subalit sabi ni Nelson huwag na. Kaya di na kita ginising. Madilim pa nung umalis siya. Baka nasa kanila na yun." Wika ni tatay. Bigla talagang parang nakaramdam ako ng kirot sa dibdib ko. Ang lakas ng pagtibok ng puso ko na parang di ako makapaniwala na iniwan ako ng tuluyan ni Nelson. Masakit. Pero wala na akong magagawa. Napakabilis ko namang mapamahal. Pero okay lang. Ganun talaga eh. Hindi mo pwedeng ipilit ang isang bagay na di talaga pwede. Masaya na siguro siya. Baka nga magkasama na sila. Tapos ako naiwang malungkot. Mag-isa. Parang ayoko na lang umalis kung saan ako nakahiga. Parang gusto ko lang tumulala at isipin na panaginip lang ang lahat. Pero kahit isipin kong panaginip lang ang lahat, masakit talaga. Dahil alam ng puso ko na hindi panaginip ang lahat. Na kahit magsinungaling ako sa sarili ko, alam ng puso ko ang tunay na nararamdaman ko. Masakit. Sobrang sakit palang maiwan. Pero ganun talaga. Sa paglipas ng mga araw, balik na sa dati ang lahat. Nagtitinda na lang ulit ako ng saging. Tapos kapag umaga, naghahanda ako ng pagkain ni tatay. Normal na araw. Subalit ang hirap kalimutan ng masasayang sandali. Bumabalik sa bawat minuto ang mga panahong masaya ako sa isang taong di ko inakalang mahuhulog ang damdamin ko. "Anak, kamusta ang benta ng saging? Malakas ba?" Wika ni tatay. "Tatay, ganun pa din. Minsan malakas, minsan mahina." Wika ko. Anak, bakit ba palaging parang malalim ang iniisip mo? Okay ka lang ba? At saka, bukas kaarawan mo na. Kung gusto mo, may ipapakilala ko sa'yo. Maganda yon. Tapos, hinog na hinog ang papaya. Pipitasin na lang talaga. Wika ni tatay. Tatay naman? Kilala ko yan. Naku, matandang dalaga yan. Wika ko. "Anak,
Ang mahalaga ay dalaga. Wika ni tatay. Tatay, naku, ayoko. At saka, huwag ka nang maghanda ng madami ha. Wala namang bisita. Wika ako. Anong wala? Pupunta daw si Nick at si Gian. Tumawag pa nga kanina sa akin. Wika ni tatay. Hello? Close kayo? Wika ako. Medyo lang anak. Tapos kinakamusta ka nga sa akin nung si Nelson. Sabi ko okay ka lang. Huwag ko na nga lang daw babanggitin sa'yo. Kaso nasabi ko na ngayon. Wika ni tatay. Naku tatay, ikaw ba? Naglilihim ka na sa akin. Pero tatay, pupunta ba daw si Nelson? Wika ako. Iyon ang di ko alam anak. Parang nasa ibang bansa kasi si Nelson ngayon. May kasama daw Di ko maalala ang pangalan. Freddy o Fernando. Basta letter F ang simula. Wika ni tatay. Akala ko pa naman pupunta si Nelson. Pero okay na din na wag na lang siyang pumunta. Kasi nakamove on na ako. At ayaw ko nang manariwa muli ang sugat ko. Ang sakit kayang iwan ng walang paalam.